Makinis, maputi, at magandang mukha. Samahan pa ng makintab na buhok. Ilan lang ito sa mga katangian ng isang dalaga na talaga namang huhubog ng tiwala sa sarili o self-confidence. Subalit, paano kung maapektuhan ng isang sakit ang iyong kumpiyansa sa sarili? Ito ang kwento ng 23 taong gulang na si Roqueza Serrano ng Bakakay, Albay. Unti-unting nababawasan ang kumpiyansa sa sarili dahil sa kanyang sakit sa thyroid o bugon sa lalamunan. Kwento ng dalaga, taong 2020 nagsimula sa simpleng ubo hanggang sa kinalaunan ay bigla na lang tumubo ang bukol sa kanyang lalamunan na nagsimula sa isa hanggang sa rumami ito. Sabi po kang doktor na nag-ultrasound po sa ko, thyroid nodule, nag-uugbon po siya, nagdadakol siya, pero may kasabay po siyang cyst. Kaya sige po siyang dakol. Simple, maalaga, mapagmahal sa magulang at masipag sa pag-aaral si Roqueza. Pangarap ni Roqueza ang makapagturo kaya naman kumuha ng kursong Bachelor of Elementary Education na ngayon ay 3rd year college na. Subalit dahil sa kanyang sakit, nakatanggap na rin siya ng pamimintas galing sa ibang tao. Pinapangambahan din ng dalaga ang kanyang kinabukasan na maging hadlang ang kanyang sakit sa paghahanap ng trabaho. Nawawaran po ako yung confident. Pero ko po siya tigtatago, di po aram ko mga kaklase kong araw kayo pero ako nakakalipod po ining nagklase po ako. Tapos na-stress, na-depress. Pero tiglilabanan ko man po, sabi ko may ako po makapagtapos sa pagklase kahit igaw po akong araw kainin. Pero dipisilong po minsan makulog pag nagkakaon po ako, dakol na bawal. Pero may po niya ako din sa harong. Dati, pero may ako nagali. Tapos ang mga sulog ko, day ako, pero may slim. Tapos ngunyan po, day na po ako nakakarabas. Sa naghibi na sana ako dyan, nagkukulong ako minsan, day ako nagluluwas. Hiling ng dalaga ngayon na matulungan siya ng asistensya medikal para sa kanyang sakit sa thyroid. May ako po sana magpabulong or kung operation po sana maanuan po ako. Kung ano man po ang maging result po kang check up or sana po matabangan po ako. May ako po talaga mahali ini. Agad na tinugunan ng Action Co Center ang kahilingan ng dalaga. Bukod sa natanggap na pinansyal na asistensya, inabot din namin ang tulong galing sa Malasakit Center upang sagutin ang iba pang medikasyon sa kanyang pagpapa-opera. Labis ang pasasalamat ni Roqueza. Nagpapasalamat po ako sa Action Center dahil po natawan po akong tabang na sa DSWD po nakaklaim na po ako kang financial assistant. Then pang medical ko na po ito. Nagpapasalamat po ako makakapagpa-medical na po ako, makakapabulong na po ako sa kuyang hilang. Tiwala sa may kapal ang pinanghahawakan ngayon ni Roqueza at lakas ng loob upang malagpasan ang kanyang mga problemang kinakaharap sa buhay. Yan, partner, ang rason kung padikit-dikit nawawaraan sa iyang kumpiyansa sa sadiri. Pero dahil biglang may nagtubo ayan, pero sabi nga niya, partner, makusog ang sa iyang pagtubod sa mahal na Diyos. And dahil sa pagtubod niya sa mahal na Diyos, tinawan siya nin giya para matuklasan ining Action Co Center tabang ura mismo. Kaya base nga ni dumang kay Roqueza na sa tabang kan Action Co Center, nakapagduman na siya sa DSWD and makakapagpabulong na siya. Correct. So, yan, partner. Dahil mawara ng pag-asa habang may buhay, may pag-asa, partner.